Hello, hello, hello. Dekada niya. Alright. Pero iba yung ano. Hello, hello. Hindi naka-mic yan eh. Hanggang na hanggang naka-mic. Teka. Apay ngay. Hello, hello guys. Hello guys. Good afternoon. Good afternoon nga. Good evening. Maditi-pick up na kayo. Admin.
No na ito kayat na. Mountain music namanan. Alright. Hindi kanta ka man. Ay, bar ka man ito. Hindi maganda ang streamer natin, you know? Lagi may problema. Naggalaw-ngaw niya, naggalaw-ngaw. Hello, Mike, Mike this low. Awan pa yung music na niya. Madinan samat, nag-stream tayo tata. Hindi naman. Ayusin mo kasi mga wires mo. Hindi naman. Walang yan. Ang gulo-gulo kaya, tignan mo. Gulo ng table. Alright. Hello. Kasi permiti ko na. Okay na. Testing. 1, 2, 3. Hello. Testing 1, 2, 3. Gamje music tayo, awan niya. So, ano yung itik sa tayo mga awan music tayo? Muna yan. Wala tayong music. So, anong gagawin natin kung wala tayong music, mga kaibigan? Baka nalo kayo or nairo at panakisalpak na sunga awan man yan. Mabalin. Ito yung kabalinan na nga nairot, mabalin at ngahaan niya. Awan madmanan. Basta tambay ka lang dito niya. Thank you very much sa 4 million live viewers. 100 na lang ang hinahabol natin. 125, 127 pala. All right.
Nag-feedback. Feedback ti sans tayo. Na makitaan tayo man no agbalim. No agbalim. Talaga agbalim namnuhaan talaga mali. Balot nami sa magbo Nampasan siya Ang nagmamati Kay tulan ko'y puso Yan sa basong sigaw Asin siya sa bitaw o sa iba ni puso maligaw si katawan mo inay ka rin man kasama ng pasensya at pagmamaging kay dulang ko'y puso yan sa magsong sigaw pasensya ka at pagmamaging ipagsuwag iyang puso Tanadya pagdampo Yan sa magsong sigaw ipagsuwag iyang puso tanadya pagdampo Iyak di umuusong, masaya at malungkot. Siya ha'y masuwerte, siya ha'y kahasing. Noon sa gaminabang, kasarot tira ng intra, namasambal niyang pagkaw. Ay ni buta-buta Yakin umuso Astik ko ng inyukso
Abangkit jamaming japo Pagalang mahasyamba Auto pasina palumbasa Atros amante 혼자 시간 저 시리 Malmalang what I must be Sun will down, night She will so Bigyan may shoutout kiyam, kiniyakasat kailan, simple girl, awan sir. Alright, adan sir. Kaya Fatima Journey, hello kakabsat, kasamat kabsat, Fatima Journey. And of course, Israel M21, haan na ipadsak nga permi. Manang Babilin, anya di hanga na ipatsak Israel. Kaya na manang na, bugnosan, good evening sir, DJ Alken amin kaawon. Kaya of course, Philippines and yes, Philippines and Cyprus Vlogs. Naladawak aning baga rabiti amin. Nasaba ka madam Gloria, uy, nasaba ka naladaw tayo niya. Naladaw gayam jay kwan. Jay StreamYard tayo. Anyway, thank you very much kinyo amin. Bubuya iti programa tayo. Kinyo amin 7 million live viewers. Thank you very much. Tunod pamay Yamin umuso Aste ko nangiyukso Ang kaloro sa pagkakonsyo Pagtimon na may pasasyo And hello, Israel M21. Salamat kamsad nga Philippines and Cyprus Vlog. Kay may ana in vlog. Tamsak dan host. Thank you very much sa patamsak. Alright, no kahit yung agdidinikit kita, mabalik kayo mangiyabawa itilengyo. Kamsad ka yan. Alright, habang tayo po ay nakikinig ng mga music. Mga music dito sa Cordillera. At ilang marismaya Abangkit jamaming japo Pero pasensya na po at medyo nag-ting ang mic natin. Pagalang mahasyamba Pakipagdikitan lang kay Miana in Vlogs, mga kaibigan. Yung hindi pa nakakadikit kay Miana Vlogs, makipagdikitan lang sa kanya, mga kaibigan. Auto pasina palumbasa Ano ba yan? Paulit-ulit, mga kaibigan, makipagdikitan na. Alright. Palumbasa mahasyamba Auto pasina palumbasa Palumbasa Hello, madam. Sabi naman ni Israel M21. Alright, magdikitang kayo dyan, Israel M21 at Miana M Vlogs. Salamat sa 8 million live viewers. Tantamin ang muman mo kinajuan Sana kong sansikam Tsaka pupunuan Ang kong isyuraw Jayan pa'y ko Tantamin ano simoy sa hito ay simawadin ko Yaho, hintayo makisala kan Mian Vlog. Nagganas ngay, anya tinagganas. Yan, tiko na dapat maawan tigulo, kaya't agawit tayon. Ano, sala? Huwag ka no, manditi sala. Nugulo ka no, mayat. Now mas manay sa mapusong sikat ay siyo'y mo pabasulan no diha at tabakdan mo mong syuro
Impahat ko ng jamin ikabadan ko asahin po non lover mo Inkopit iya ayat Salamat sa 11 million live viewers. Make me shout out kinyo amin. Thank you very much. Yes, para nagbibuhay ay dirating programa tayo aon di Cordillera. Dito pa lang YouTube channel tayo niya. DJ Alegre YouTube channel. ko May aning vlog sa mayag di ay sala. Ijay balay mo. Nakisala at mati apagbiit. Apagbiit, hi. Kaya Israel M21 among gayang nga agsala, Madam Gloria, hi. Alright. Kinagsaw naman ang nagito eh. Alumak mo siyang tinumpang Imamatang Jitanan tulukan Nanabrudan Pangkap ni masakbayan ka Ginoan Pag sino ka mo na tayo na lang. yan alin Isano taka kumamaalta Tantamin Naguman mo kinajuan Pasensya ka niya. Sana ko sonsika Pasensya ka sa kabang bangon ko. Mas ganti matulog ti malam niya eh. Para bangon ka kasala di man gaming ako. Amoy ti ako. Sagaram tadan sa number mo, no, L is mo, Madam Doria, alright, mayat gaman, I'm back, he. Naman din Babylon Ginao, alright, thank you very much, kapsat Babylon Ginao, bagayap kapay, no, ado tayo niya. Ang kong isyu lang dyan Dahil pa'y ko Tampamin Halusin ay sarito Ay simawadin ko Kau mas malay sa kusong sikat Kaya nala, hintay man, ipatukan pa dito may sa kanta kapsat kalian, Diyos Ama. Diyos Ama. Diyos amay wada edaya Ikuway wada ka Kanayon ay bumatpada Luwada di panbigata Managsigang kasi namin ay parswan Ginlayag mo't magaypapon na Indawat mo din manisalakan Sungayon kami amin manyaman Lubon na ay madayaw ka Pagkakinawadaan isla Mansadaya mankanta O manidaya unsisya Kedwati ay nabikas ka
naman Diyos ay namaswan, sakpay ay umaliyan sita, di agaw ay lawlawan. Tayo kita eh. Oh. Nung ay madayaw ka, bagaw ginawa damis na, mansalaya man ka. May shout out niyo aming 13 million live viewers. Thank you very much. Kedwani ay nabikas ka, naman Diyos ay namaswan, sakpay ay umaliyan sita, di agaw ay lawlawan. Hadit ako marod maristis maya, ulay mayagag pinay daga, yadin doon ko makusupis ka, may sinanad di baybay ay anawa. Alright, puntahan na binaba ni Israel M21 na hagdan ng kanyang bahay, mga kaibigan, na Rosquelan, paingay, sir, han mo intulo dyan tayo mo. Medyo nakapsot kayang dyan music, nice, oo nga. And of course, KD23 Tutorials, Towns of Dan Host, thank you very much sa pagpasok, KD23 Tutorials. And of course, nag-loading ba ako? Nag-loading ba? And of course, Philippines in Cyprus, vlogs, done po. Yan na po, Miana in vlogs. Magdikita lang ka dyan, mga kaibigan, ada ayat, what tayo, baka dumarop da, kurang tisang apulo nga baboy, kurang may sa paulaan, umanayan niya. Kaya hello sir host, may kablaw mo man, Jay Amamok nga kasangay na no July 6, happy birthday. Alright, sino Jay ang birthday no July 6, happy birthday. Kaya of course, sino pa ba to? I use Bernadette Ken, sis Karilay, tumakdang kayon, adita karayan. At niya nga klase karayan ti ayanda kapsat babling ginaob. May shout out kinyo aming 13 million live viewers. Thank you very much at
15 billion thumbs up. Like and share, like and share, like and share. Kapsat kay Elian. Dagjay kahit na agdidinikap dita, agdidinikap ka lang. Agdidinikap ka lang, kapsat kay Elian. Pwede kang magbaba ng link yo. Mga kawain ko, of course, magtusukan. Yes, pwede magtusukan, magsipaan, ay ganun ba? Ganun ba? Ano bang iba? Ano bang ibang term? Mga term ba? Sakripisyo. Ito ulit yung mandato yung kantang sakripisyo, kapsat kay Elian. At si Pili ay naipusga, Benta kay man mangwanian, Kahit manarap si Kapay ang nawagwag ay makilagbuhan. Inuyak ilikuria, Nalubaw iman sa nilubla, Rumasapol man gagata kay uglanan ing malian sina. Sakripisyo, sakripisyo, bigat-bigat sinadayo, Tandan o patidan iliw ko, Inaguhay iyaw ang tapo. Ano santay kayong ko, sakit di awak ikataro, Umalito man ng tiyempo ay magpainan na ako. Ika siya lingid ng punan, Ako siya gagutsin panublaan, Mabinsan iten na mabugawan, Nagtalida di pa ikaawatan. Nagyaknis na bakil na laka, May oras bilang watcha, Tan Domingo kudugisin na oras di pa nagyaman kan Diyos ama. Sakripisyo, sakripisyo, bigat-bigat sinadayo, Tanban o patinan iliw ko, Tinago ay iyaw awan ako. Ano santay kayong ko, sakit di awak ikatao, Tumalito man ng tiyempo ay mapainan na ako. Dapat kumay OFW, Panur natin ligatan tapo, Persistent ako'y makilag ko, Sa rin ang linaguan si Usto. Taludong di doon subaan, May baw-bakit ako baka, Yung waday bugas di ligatan, Di na pirmi ay maragsakan. Sakripisyo, sakripisyo, bigat-bigat sinadayo, Tanban o patidan iliw ko, Tinago ay iyaw awan ako. Ano santay kayong ko, sakit di awak katao, Malito man ng tiyempo ay mapainan na ako. Alright, pasensya na po at nagdo-loading lang. Ayan na po at nagbabasa na. Ay, talagang tapos na doon, no?
And of course, hello Kamsat, crowd ni Ipagkalos Channel. Alright, mga pagkibigan kay Ipagkalos Channel, mga kaibigan, mga kawaiti ko. Kung nandyan kayo mga kaibigan, alright, paulit-ulit mga kaibigan. And of course, Ros Cuelan, salamat iti itang sakripisyo, sir, para kada kami nga OFWs. You're welcome, Kamsat Ros Cuelan. Kaya na Madam Gloria, apay katawa ang bima ni Madam Gloria Israel. And People's Live Channel, makipagdikitan din kay People's Live Channel, mga kaibigan. And may shout out kayo aming 40 million live viewers. Thank you very much sa panonood sa ating live stream ngayong gabi. Alright, baka may papasok. Sino gusto mong papasok dyan? Baka may magaling magtulad yan at tayo po ay magtulaan. Ay, ganun ba? Awagan ng takay ko, o Diyos sumitagay ka. Si tempo ay matagasa. Iawat ko naman ko, o Diyos itagay mo. Lumanisaan, magkiwala ka. O Diyos, sikari talagad ko, sikari salin ko. Miana and Vlog sa Tamsak Dangil ka, mapangkay Jaya, taga-Montaños, alright. Iso kumating baba, manahidnan yan, Jaya. Yes, Montaños nga channel mo. Ang kay Jesus, magitagayan sa Kerry 23, yes, Kerry 23 tutorial. Alright, makipagkaibigan lang sa mga kawaiti natin dito sa ating live stream. And bigyan shout out kayo aming 15 million live viewers. Thank you very much. Thank you very much. Israel bro, pasok ka na. Ipasok mo na manok mo. Paang paryo. Iawat kong sigaw, pusaran, simbagaya ka. Iawat ko ng puso, sagot ko ng sigaw, nagkarawa. Iawat ko ng sigaw, oh Diyos, sikari talagad ko, sikari salin ko, sikang kay Jesus, magitagayan sa Diyos ay niliwag, na pumanibisa, sikang kay iyanin ko, sikang kay Jesus. Sikari
salin ko. Si Kanggay Jesus, mangitang tayo sa Diyos ay niliwag na pumatipisa. Si Kanggay diyanin ko, si Kanggay Jesus. Si Kanitalit ko, si Kanisalin ko, si Kanggay Jesus, magitang tayo sa Diyos ay niliwag na buwan nipisa. Si Kanggay diyanin ko, si Kanggay Jesus. Si Kanggay diyanin ko, si Kanggay Jesus. Si Kanggay diyanin ko, si Kanggay Jesus. Alright, salamat sa awiting yan. Nagpintas ng kanta Hafsat Kelian, Talgud ko. And of course, Israel bro, pasok na. Hahay, pasok mo na manok mo, pang pariok. Alright. And of course, pasok na ako, Madam Babylin, nakabukas na ba? Alright, buksan nyo ang pintuhan ng bahay nyo, mga kaibigan. Alright, pwede kang magbaba ng link nyo. And of course, me on in vlogs, thumbs up dan. Sabi naman ni Tagamontanyosa, natatawa ako sa comments. Sabi naman ni Israel M21, good vibes lang tayo. O naman. Yan na po, nagbaba si Tagamontanyosa ng kanyang link. Alright, natuto rin Manang. Si Manaig na mababa ng link. And of course, Tatay Paya, Guru Rayak Paryok. Dito yan. Kas kada konsilyo pag ngurungur. Ay na host, nag-ibaba ako. Alright, thank you very much. Tagamontanyosa, yung hindi pa nakadikit kay Tagamontanyosa, mga kaibigan, mga kawadi ko, mga ipagkibigan sa kanya. Alright, pasukin ang kanyang bahay at yan na po ang hagdan ng kanyang bahay. Binabalan niya. And of course, ugasaan mga gusto, Madam Berlin, baka naangod. Jeparyok. Tagamundan ko sa thumbs up dan po. Alright. Sabi naman ni Miana in Vlogs. Thank you very much, Miana in Vlogs. Kaya agbihip tayo. Kotsilium na ugasan ba? Alright. And tutuloy iti programa tayo. Ang Cordelia, kaya may shout out to aming 13 million live viewers. Salamat. Di oras tayo kadalas 8:39 80 Rabi Philippine Standard Time. And man, ang iba itong arma iti may sa kanta. Right. Ano sa nyo niya? Diretso ti kanta isang dagiti naka-playlist. Anyway. Ina-enjoy ko tayo lang ang dangdangag. Karigyo na pipintas kanta iti kakalian. Iana vlog done. Sabi naman ni Israel Aim 21. Ang didinikit kayo lang dito niya. Kapsat kayo yan. Imaya mo ang minutos nga mong ugasan tamadino aglati. Nang lugis ko ang ganas din magdakaam, ang dawat mon amin ay ano siya kabaalan. Ang siya di pamatin na susuron din ako ay inamagmos umbat. May apitem si may maya ay napay. 60 tayo may sagwan. Nagbati na ito. Sige lang. Thank you very much.
iti palabati na di may sa account mo, manang idabugnosan. Salamat, salamat. O mangot Madam Bablin. Ayun kay nauha ka, ay nabalik ka. Israel yung 21, babakan link mo. Di kita ma-search. Alright, mahibabakan, ibabang manok mo na Israel M21. Ang di maliklik na, ay nabalik ka. Nandayan kastet uwan, tuwinan anusap na, uray lumail ilam, ay magkapulos, di subalit na, maigapos ng pamatin, lumandayan kastet uwan, lumtungtulan tiyempo na, ay manlayadaan sigla, ay nabalik ka, ay kay nauha ka, ay nabalik ka, ang di maliklik. Sir host, pakiplay man dyan, Iman Bulyaw-yaw, Jack Amon, sino singer na. Thanks host. Have safe everyone. God bless. God bless you more. Me Andrada. Kaya ibabam tamarok mo, duyukan tayo. Ay nabalik ka. Adikat maupupay, ang hit kasi yan na, kalumagas ako Diyos, ay manghilaan sika. Inagaw ay panupugaan, mag-at-adawag at ama, naman gibos ng problema, walang baliwan na kuma, pagkat kadumaan iyo ay duwa, ragsakiyatan na kuma, na kayo ni mawala, ay nabalik ka, ay hanggang na umaka, ay nabalik ka. Alright, yan na po ang hagdanan ng bahay ni Israel M21. Alright, pasukin na ang kanyang bahay. Kapsat Kailian. Alright. Kita nyo dyan manok na niya, pintaan nyo man, pintaan nyo man, kasi ipintaan na, punduan tayo kasi niya. Ang di balik na, ay nabalik ka. Ang likang lumamingsan, kay Adam kabalan, agiman gibgibos ay bigat iya kauupayan, magay udog si pansudsudan, magay amos pankabangan, ang anusan at kaiman, ang siya'y kasagnan iman. Ngayon kayo kitaan manok na naimas pa ang Phoenix ng The People's Life Channel. Posta ta jay sahod mo sir. Hi. Madam Pipas. Akong pala matiharang na, no? Ada ka matiharang na, mabalinan.
ibabad mo niya, ibabad mo damdaman, no? Markas tayo nga agilis kat ibabad mo nita gadgets mo na adulitan niya. Tap na masubrahan pa yung requirements ni Whitey. Subrahan tayo. Di 4,000 nga watch hour ka. Subrahan tayo. Di oray mano. Oray 4,001. Alright. Di nilaing tayo mana ni Whitey niya. Kaya siya manok na DJ, talaga pangpalot, anti-pariok, pangpalot, ka no. And Israel 21, matagal na pala, dikit ako sa iyo, salamat, bumalik ka. Alright, sabi naman ni Ana in Vlogs. O rin pag-ikatagan niya, Israel 21. Salamat sa 12 million live viewers. Thank you very much. Ang oras po natin alas 8:47 na ng gabi, Philippine Standard Time. Adumatik 15 ang lako di antang kal madam. Naimas ka nung sila palor na Israel M21. Hi, good evening mga kaawang. So right, good evening sa kanili. Ay, inugasam ka no, Karili. Ready man, Man Buliyaw-yaw. Request ni Kapsat na Mia Andrada. Alright, Man Buliyaw-yaw. Dito isa, dito eh. Alright, hi, good evening ma. Alright, and of course, may mayat no na balor na manok. Baka malimot nga pang katipunan ni Pipa, madam. Pang katipunan ka na. Kaya diatics na sumungay, Israel M21, baka 50 pesos tagumata nga hihi. Karamat ni Fatima Journey. Kaya ni Israel, ikang kalatan mano. Wadat ay buy-buyaan. Isbisiya Adam umila. Mankunkunwan adiklay ng sita. Adiklay ng maamong layat kong sita. Adiyak amo naway pag-asa. Kas pagarigan iyak ipuno. Yung pandanaga san ka paaya. Yaga pusan layat ko kaliling kakun sa pulo. San matamay magbuliyaw-yaw, maya-maya san sumbu, kalaktan san gitna na mahilak sika. Nay kasilay dekay ibaga, marikrik na para kaksikan. Nay enggay na ulaw at puso sika. Sa makatutulog ang adagos mo.
Num-num-numuksan ng pautanta. Ang ato'y katang aig magawa. Kanak iman magilas udo. Nudin layat ko kanayon wadan sika. San matamay man muliyaw-yaw, maya-maya san isum mo, lalagad san rigna na mailap sika. Nay kasinlay dekay ibaga, maliklik na para usikan. Nayanggay na pulaw ng pusok ng sana. Num-num-numuksan na pautanta. Ang ato'y kanaw di magawa. Kanak iman mangilas udo. Nunin layat ko kanayon wadan sika. San matamay man muliyaw-yaw, maya-maya san sumo, talagan san rigna mailap sika. Nay kasinlay dekay ibaga, marikrig na para sika. Nay tunggay na ulaw at puso ng saka. Oh, san matamay man buliyaw-yaw, maya-maya san sumo, lalakan san lupa na mailap sika. Nay kasinlay dekay ibaga, marikrik na para sika. Nayanggay na ulaw ang puso ng sika. Nayanggay na ulaw ang puso ng sika. Dahil ang ordi kanta na puwan, iti R. White. Manbulyaw-yaw ka nung kapsat kalyan. Noon nga dyan manbulyaw-yaw. Kayaan baka mabalin na mat nga panggali. Detics mo, and of course, Israel, ikantalatan naman o. Kayaan 3 months nga sahod ko. Tibayad na di ay Madam Fatima. Darat ni Israel M21. Kayaan Israel M21. Kaya bo. Ano di kaya bo? Kaya karili, nagbugo ka din. Alamat ni Babylon ginaob. Anya Madam Karin, hey. Wana sis Babylon nalpasan tataypay, si Kangay. Kaya na Madam Pipa, itid mo kanya, kajay may isang anak na. Alright. Kaya na sis Karili, nagdigos pa alright. Apay alita makapaturog kasla sa bali matya kiranta ni Kohos mo na Jordan. Isumat na ito, at iso timang buliyaw-yaw. Alright. Ano nga jay? Sumarang manix nga. Kaya mayat agarod sis Babylon, korang lang di kaabay. Ni Andrada, slow mo, kano dayta. Alright. Kaya of course, ano na ito ay? Israel M21 ang sangit ani Sir DJ no itad ko di asna. So garod currently Allah papagayang kuida. Anya iti sumaro ng kanta kapsat kayan.
Kaya big shout out kay Yami na 15 million live viewers. Thank you very much at sa 19 thumbs up dyan. Yung hindi pa nakathumbs up dyan, pa-thumbs up naman pag may time. Yung hindi pa nakadikit kay host, dikitan nyo siya at babalikan ko kayo mamaya. Babalikan ko kayo ng bonggang-bonggang na kunada. And of course, Madam Pipa, agsangit. Lain tayo pa yan, ang biro pa ito may isang kanta kapsat. Kaya dito man, Casino by Mr. Bob Aliping. Ito yung mandagan niya, kapsat kanya, ito yung Casino. Yihay! May tuwad host, di ba ni? Kain mo na yung tuwad, talagang ganyan. Pag may tuwad daw, fans din yan, ano? Sabi ni Tinkerbell. And of course, Sir DJ, alright ha, Casino Kano, Baglin, kaya baka aga lumpasak, agsangit ni Sir Hey. And of course, Israel MT1, when sangitan na, kaya Casino ha, alright, Casino. I've been waiting for you to come home. Where are you? I called you on your cell phone. I can hear machines are ringing. You found your lover, like the Paiga and Kino. They've taken all your money. Now you're broke and feeling lonely. Just tell me to forget you. I'm tired of running after you. Pack your things and go and live in that casino. I took you out for counseling, 'cause you're addicted to gambling. But when I called you on your Anya breed ni Pipa, Madam. Sabi naman ni Israel. And of course, Bernadette Avila. May shout out kinyam kapsat. Salamat. Iti yung may mumanan tatanga rabi kat ala. May kalatatag in istorya tayo lata. Anya karija istorya tayo iti kalman tilapia niya. Kaya nalo, every Sir DJ into all umayak man na mananag ngalangaw. Musta tayo tilapia tayo ay Madam Bernadette. Pa-deliver Jai Vera. Alright. Sabi naman ni Israel into cell phone, I still can hear machines are ringing. You found your friend, hold her back around. Mixed break ka no, Chitso, Podel. Chitso kan Podel. Kan niya pa. And babling sis Bernadette, awito madagijay tilapia dito ang buklaw. And bingo, they've taken all. Mga di tilapia kami kata nagbaligmat nga anya day. Bunog. Nagbaling nga bunog, inting kuan, nagbaling na paltat. Anya hahati pagbalin na natatangabsat. Albert Nalita bilang ko na ito, sir. Apan kalatay, jay bukod, sir. Alright. Now you're broke and feeling lonely. Just tell me to forget you. I'm tired of running after you. Pack your things and go and live in that casino. Then you took my
my SUV and drove far away. I called you on your cell phone, said that you were okay. Well, I know where you've been. I saw it in my bill. You used my credit card in Las Vegas casino. Just tell me to forget you. I'm tired of running after you. Pack your things and go and live in the casino. Ibababot at italing at sikat. Nabayak mananap ng sikat. Alam mo't ng bagmo, alam mo't ng badong, alam pa ng Victoria's Secret mo. Itapin pa ng secret ay agas diyak-diyak mo. Taulay itipin sa casino. Just tell me to forget you. I'm tired of running after you. Pack your things and go and live in the casino. And live in the casino. Bueno, letra de cantar na Planeta Casino by Mr. Bob Aliping. Kaya talagang di pag-iman na direct na pintas sa kanta. Kaya may shout out kinyo aming 15 million live viewers. Dito yung programa yo. At programa tayo sa Kenyan. And of course, salamat sa 19 billion tamsak at sa 1 million down na yan. Sa 1 million tuwad. Alright, thank you Brad sa patuwad dyan. Yung nagtuwad sa amin ni Tinkerbell. Alright, pag mag-i-list din pag mag-i-list ka din, ipapasok namin yung 20 na alagad namin at puro tuwad lahat. Alright. And of course, aday J. Ambuklaw, sir, bangaw. Gaano J. Ambuklaw, Israel M21, Edith Tilapia. Hey, win Madam Gloria na umaaka manok itoy. Kan katkasema tikiwat bro. Nasamak wala nalinis. Nasamak wala nalinis. Kuna itoy. Korikuran na di tambak. All right. Yan kakayat natin nasamak ta dati trail na kano naman ni Israel M21. Yeah, Israel M21, may palak kamat. Kaya Rosa Coilan Bernadita Adla pay adu imulam na tilapia ijibukod aya. Kaya pumanaw dano natabasan. Kaya hello kapsat ay baga rabim pasensya at kalkalpas ko nga nag-LS kapsat. Kaya yes, thank you very much RGH. Is Eman Channel Counter Lover dito. Alright, thank you very much. Okay, nakita tayo niya. Haghabulat nga ito watch hour tayo, basit lang yan. Isong nagbabadang niya, ibabat ko di agsapa. Ibabat tayo manandata. Alright, niya, agbabat tayo amin. And of course, thank you very much, Counter Lover din to. And tamsak dan kapsat, thank you very much sa tamsak. And of course, Malino nasa mga bro ta marigatan kiwat nga manbirok. Yan tayo balay na. Sis Bablin, ha. All right. Thank you very much and thank you very much sa 90 million live viewers. Salamat sa 21 million tamsak at
1 million thumbs down. Thank you very much sa pa-thumbs down nyo. Alright. At yan po yung magpatuloy sa ating programa Awan de Cordillera. Ang oras po natin ay alas 9:06 na ng gabi, Philippine Standard Time. Kaya of course, ito yung oras kasi sagsagot ka na kayo, iti Kiniva Diner. Iti Kiniva Diner. Kaya't masarakan ni Jepalma, Wilpogis, Latrin, at Benguet. Kaya ito yung maramanan. Ito yung kakaimas na tataroon ni serve the cast iti. Pork tonkatsu rice, beef kamto rice, broccoli rice with lechon, broccoli rice with beef, sizzling pork rice, chicken sisig rice, fish fillet rice, can beef kamto rice. And of course, that is specialty dang special kiniva rice, can special kiniva pulutan. Rice toppings, short orders, snacks, can budget meal, kat aday dyan amin. Pumasya lang dyan pa mawilpong isla Trinidad Benguet. Buwan ko tahan ni Suda, it is 0951-541-9431. And I think araw da papagayam, iti Kiniva Diner. Yan, si Scarlett, aman panda, birok matabasan. Yan, of course, apay ka kaya, kalkaliin dati terapia dyan bukod, Madam Bernadette. Halay, makalkali ay tilapia. Dito mga, yes, pag iyan matita do mga sidaan niya, nawakat apa yung kalkalianda niya. Alright, karkarano niya ba? Medyo babasa? Pag iyan anda. Alright. Baka bali man hindi amo yung agbabasa. Talaga agbabasa siya, nga ka na yun. Alright, hindi oras tayo kaya't alas 9:07. Hindi ako natutuloy. And napay diri may sa kanta. Ito, kakanas. Thank you very much. Thank you very much sa 20 million live viewers. Yung hindi pa nagdidikitan dyan, mga kaibigan. Dagsihan pa nagdidikat at dindinikat kayang kabsat kanyan. Kaya ni Bernadette Abila, dik amo sir. Anya ti ot-otan. Ot-otan no, nasa mga katalon bro. O na ot-otin. Inantaka ngay sumekak syahus sunan sikap agapagit kanan ikakaganas ditadupam sinaku tansi dinabi sikam ni ulay di pagkenam lembut agak ketunggulan iyay jaduk na sikam agak nasesyan itanupang dyan may sisinang agkakanas na'y mapakurisang agkakanas jumatang na'y bubakay sita ukuran syupayang agkakanas sa'y namanapang di ka mo sir, kaya the Bernadette Abila, kaya Madam Marlene, agusar ka grass cutter, grass cutter. Yan, kano kaya ti grass cutter, Madam Bernadette, and hello, I'm back here, just done sa work. Alright, sige much, haring ko, Ginalyn, Linalyn, Bugsal. Syawang sun akong siyos dyan Amal suwa
uta pengebat mo niya semapun sikat. Ang sanday tanga samak Sir Israel nohaan kaya grass cutter samak gayam niya. Alright. Samak na samak bakas lang sunflower niya ti puun na miso nga ang kaya ti grass cutter. Mega big shout out kinyo aming 17 million live viewers. Thank you very much. And of course, 22 million thumbs up at 1 million thumbs down. Taebatan mo nakaiaw-awat jen sembeho taekanas ko majen isungkat mo agaganas syan kita tupang dyan may sisinang agaganas na'y mamaguritan agaganas cimatang na'y berbagay syita buat ko dan syukriyan agaganas. Agaganas syan kita tupang dyan may sisinang agaganas na'y mapanguita agaganas cimatang na'y berbagay syita buat ko dan syukriyan agaganas syan kita tupang dyan may sisinang agaganas na'y mapanguita agaganas cimatang na'y berbagay syita buat ko dan syukriyan agaganas. Ito ko kanta na palungan iti kakanas. Sabi ko mo nakita nyo rin kanta na bitas na kanta. And of course, ang sanday tanga samak Sir Israel. Alright. Kay Nardi. Nadry. Nadry nga permi gamin Madam Bernadita. And of course, hatalat mawag ka na sa wakto amoy tilapia niya Bernadita. Alright. Tilapia launay. Nalabas mo ta grass cutter, Jay Tapas kaya nan sis Bernadita. Alright. Apay nga kasla ada tihaan na limpyo dita. Wow, thanks also my favorite song. Thank you very much, Ami Andrada, and of course, dagita dagijay umas asin so manaid na napartakda nga dagos atikanda. Yan, bye-bye, apana karuwar pa lang. And of course, good
Evening everyone watching here in Binalunan, Pangasinan. Thank you very much, Kapsat Ramil Marano. Kumusta kayo dito Binalunan, Pangasinan? Anyaman apan mukitan litarwar sis Karen Lee. Alright, thank you very much sa 14 million live viewers. Ang oras po natin ay alas 9:16 na ng gabi. Alright. Hindi pa ang ipatukar karito ay nagpipintas ng kanta. Dahil man, kinubuyan 843. No, ano ito 843 nga ito ay. Tiyaman din ken. Ayan, manapan mo kita ang Darwan and of course watching here from Hong Kong. Kanaman ni Simple Igorota. Thank you very much sa Simple Igorota. May shout out kinyang Sis Babin Naban ko Ibiro. Alright, Kellen Bernadette Abida. Haha, Rosquilan. May shout out kinyang aming 16 million live viewers. Ito na po ang awiting 843. Hindi ko alam kung anong anong gusto sabihin nitong 843. Masih malam yang kusuk menangis kebencian juga tetap daimu Tinggalmu puluh Sayunari mesti berulang Simatun pun mantap syong kita Iparin aksosinya Biaya pun benar Ngemapau rumah Ashikuno sinsilito Marikitan siya Jangan bangsa Kita makan Menatap jenona Waktu dapamu Untuk fadiwala Saya biar doamu Lumasul rumah di mana ya Sigurado Namun sementara gusto Isakripisyo ko di mo biangko Ito din nagsosika Biyaya po naguno Napapauruman Masikulo sisilito Marikitan siya Tumpasa Marikitan siya Aku tuloy na bako Mufaliwala Dinamnan ko Ang tuwa mo
hanap mo ako. Sayang na iyak-iyak nan ko na nagpuinuan. Ang tanging ikapulos may karin sa iyakan ni pobre na maawang pag-ibig. Tingnan mo na matuliwan ang pag-ibig nagkapulos na ikari sa iyakan ni pobre na maawang pag-ibig. Maawang pag-ibig sa iyakan ni pobre. Dati korte kanta ka napal 18834. Apa na 834 nga pa na 83 na natin ang kanta. Yan ang basbasak lang kasta over the bako di na duma kasi piman na itihaan makaawat timbag ta makaawat tayo maada dito. Alright. Tara kasta ano san kapsat di na bugnoson. And DJ Parabes po, Having You Near Me by Air Supply. Lapasin siya kapsat madi ito foreign songs niya. Baka i-block na tayo ni YouTube. Anyway, nagtutuloy din natin programa tayo. Kan DJ Jayman pasensya ka bago rumuara pa na agpatulok ti agong. Agpatulok ti agong. Kaya patulok mo ti agong mo insan ni Andrada. Alright. Dati pa may sa kanta na ti in BBC sa Saskaranda. Dan iwanan siya nabutuan mo lang arabihan siyong jandugan siwag ka narodan
sa paluman hanggang sa kasyudanigan. Tumubang na pangiyudan, halos ka, sipat mo yudan. Tulungan sa pagkamalan, lamot mo na paraan sa karangahan. Sama ko sa amin, damdaman tulay sa paglukuman, tinig ka na, mayaman, sidapuan. Sa'y mapang di mo matuparan, musika mo, pinanigatan ko, mga pakliyog dyan, ikatulmanihan. Sa paluman hanggang sa kasyudanigan, tumubang na pangiyudan. Pananamis ka, sipat mo yudan. Tulungan sa pagkamalan, lamot mo na paraan sa karangahan. Pag-aasin man, mga bagin kung matudihan. Lumuto na parang lata sa saskeran ko, manudihan. Sa paluman hanggang sa kasyudanigan, tumubang na pangiyudan. Pananamis ka, sipat mo yudan. Tulungan sa pagkamalan, lamot na paraan sa karangahan. Lamot ko na paraan sa Hinat naman kung ikaw
de corações se calma alguém, validade e sai de mim, a alma paridade aqui. Makan cilingi, ay bagay sinahugani, kembali na maju pasia, timpalat nami semakmu, tempasin siahan. Nhảy thu đàn tôi thu số gần sơ mơ số si ca ta xin si á anh vẫn mà bên đi như ban chua ya thu số tan aja batangku, haramku masak sepidang, no sahibani papuso, taliku sikabamu, inai karing mangkesatan. Pasin siahan ang mabagin kay dudan ko'y puso dan sa magsong sikat pasin siahan ang mabagin ya puso tanah jabatan All right. And ito ko tikanta na blumay ti pasensyahan, of course, balsamat kano ti emoticon nga ado iti live stream hi nagito emoji kano niya kapsat kalyan at yung nyari to eh. Kaya niya ho, ayan mo na kaya po sa adak ito Rosco Ilan. Yan currently emoticon or emoji o in emoji. Hantay kayo ng emojian. Iti nareto ay message tayo. Tama di ka ni YouTube. Thanks host. Alright, thank you very much. May andara of course emoji. Ako naman ni Philippines and Cyprus vlogs. Thank you very much. At salamat sa 15 million live viewers.
Mhm. Yan, iti oras ang katalas 9:35, iti Rabi Philippine Standard Time, Kapsat Kelian, iti wala tutuloy, mga ibatukara iti kanta Kapsat. Allah. Mhm. Ito pa ang birok niya. Ito dito Kapsat Kelian, anusak at makay, ay baro. Sige, salayo, mabaling salayo na ito eh. Kakaiman, luanggay sa'y kalibusanan. Sa lalingwa ay uyak na paayan. Ang sindao kamatatawa sa tungkaing paila. Yung ay apaw kay manwag kabaw magbagayan. Kanak abel nudot uwasan maikadwa. Doy indawat ko amin san kindaw mo. Magkakabot kapay tansakan ng sanbulsak mau di kau-kautem. Patisan susin dilugan kuyan intatag mo. An-anusan at di makay ay baru sun apuno. Man-manuma dan di babae ay limpyo umanluluko. Yung uray pa'y kamatisay na padasan. Bakit amin ay babae yan maagyatan? Tanwa dapat ibansan udong lumanlayada yang tutuwa. Anyang ay kay bandong kanambun kasurrender ka. An-anusa di makay ay baru sun apuno. Man-manuma dan di babae ay limpyo o manluloko. Ang-anusak at di makay ay baru sun apuno. Man-manuma dan di babae ay limpyo o manluloko. Bueno, papagayan ko ida, rete ko kanta na palwati, ano sa at di makay ay baro. Ya, tala, sabi ko man nakita niyo amin deta kanta, ay di sumarunok at sabong shibahong para kanya tayo amin. Yan, of course, Digos Pai, Madam Gloria, itugon mo, tamarap mo, tadigosam. Shampoo ang Sir Israel Tabumando, sis Karen May, ay nangay in palak amko. Kagamis, malbing mayat puto dyan. Maladisyan ako sa pamindanan asasu.
sa inging-ingi karuwiray daloki nakamambantayi ididagdabi nanditigatan ko nagsaksak niya puso Arik siya'y inuwan Ya siya'y nagpungunan At mansunong piyansyen Panabunan Ng puno sikat itulog Nung waray kwanto'y ang pagod Sa ibang kawas sa nguto at ang upas Madirmana mabutin man na nakita Nakiparang manut masimbaan Siya bibindisyonan Manubod mataliman Sabsabong ko Tingkat tumalot tingkato Nakalajuwanan Ang siksilugan Saing sa liking ang bungang Ni sakit Dito sila Arik siya'y dinuwan Ya siya'y nagpungulan At mansunong piyansyen Panabunan Ng puno sikat itulog Nung waray kwanto'y ang pagod Sa ibang kawas sa nguto at nagbupas Sabong kong mabahon Ya siya mawang ko'y manobong At mansunong tangamapin Nang puno sa kakitulog Nung waray kwanto'y ang pato Sa ibang kawas sa nguto at ng upas Dukun siya sa sabong kahatungan Good evening sa lahat. Naraing ni DJ talaga. Ang agay. Kanya din nalaing na. Di ko na lang ating manok mo Israel. Alright. Kan haha naglaing kamat gaya magsara sir DJ. Nga the Philippines and Cyprus vlogs. Kaya pa-request ka sir DJ Al huda storya. Salamat. Kanya istorya. Ito biro ka tayo kapsad. Good evening sa lahat. Right, hanap sa naglamang Sir DJ. Hanak yung muna ala. Kunak no mamayati sa salak at hanak yung muna ala ti kamera. Anyway, thank you very much. Iti oras tayo katas 9:45. 80 Rabi Philippine Standard Time. Ito man garo
Ipatukar pa ito sa kanta, suyo-suy di dagam, may isang pangtayaw.
Alright, halaga tanganda na palawan iti soyo sa hindi nagambay, Mr. Kaya sa marunong at tabadas. At hirapan na rin tayo, bastahan ka manan na manbadak tisaka. Inagas ko'y man ay nadlayat, Nadlayat. imrik na pa'y yan narasa. Dinayat ko siya, may imas itutuwa. Tanam mo, kita kami ay dua. Nabayag kami, ay nan gayon. Cinta ay buwan o bilangan. Waray problema, nalakay marisolba. Tantalap niya pasensya yang wada. Inmateng din simpo, kayin kami ng inadawi. At panumiyan isa ganaan. Wat amoy dibuang, yan anak maawatan. Kananan, pasensya ka naman. Anak kainom naman si Diora. Nadagsan sintrik na kayak ng luluwa. Istorya, yan ay kanana. Manusang kanay tauligap siya. Nagsinsa mo na, uyak di man nagpuga. Bagaklay depay lang siya. Nagka-desisyon, magay nabalinan ay pinanubusan. Naragsak ay nagkiasawa. Ay uyaklat kapay maniskusan. Takot ituloy, ang lupay ay manda. Anapun katan di kagasada. Sinsa mo na, uyak di man nantuga. Bagaklay depay lang siya. Nagka-desisyon, magay nabalinan. Ulit ay pinanubusan. Ulit ay pinanubusan. Anagun at andi kagasata. Bueno, papagang pida na ito kanta na paluwan itipadas. Alright. Ito man ipasarong natin mesang kanta Sabong Sibahong 3. Ito Sabong Sibahong 3. Nagbasan dyan Sabong Sibahong 2. Tatay niya. Isang sabsabong Diyan haas-asang
ng pamatang mga wis ni Dagna nang wala na isa't sabon ko ay si maabakso sutasap sabon ko ay si mahaingaso wala mang ising jantong niya ay si Desyo lumuasafan yan mo niksiang sanguto at kamauma ipianulata ay si mahauno sabsabong ko mabahong maski na'y simong pansyanagan ang gampil ni siyagan kapik sa'y orang mangsang mo mamakang siyang namun ay siyong hirang sabsabong empat may sisisyon sa halugat siyanak nanubyaan ng polos ay sinakabayagan nahaman suspi naharap siya guspagin tapsay piyan uhuma noon bangon ang biyak sa pa warasot sabsabong ko siya askang ko sapay maukipa wara humasot sa noto saya namis din siri iugip ko ay si mahauno sabsabong ko mabahong ay sahang numantuha itulong nahulahan sini may kapang no araap din arubin ating lahat anong naman makaandin sisalong siya makaandin sisalong siya Bueno, neta ko kanta na pawanti sabong shibahong neta ti sabong shibahong to. Michael nalbasak ng digo sa Israel M21. Alright, thank you very much. And of course, to Zoraida Incalamente, happy evening, Sir DJ, and all viewers. Have a good time, everyone. God bless. God bless you more. God send Zoraida Incalamente and may shout out kinyam. Kasat kinikapsan to join Mavyasan.
Kan, of course, kung naman ni Kapsat na Bernadette Tabila, kung ito ay right, ang sala kapay, kano, Ma'am Zoraida. Aniro kaawang sa Igorota is watching here. God bless po. Alright, God bless you more. Kapsat Jose Panza. Kaya ni Philippines and Cyprus vlogs. Kung ito Israel M21 in Bagta Adakan. Tani awan matan ti agpakatawa. Kan dini gusto tang jay manok mo Sir Israel. Si manok na launay niya tumanaraok na parbangon. And may shout out kinyo aming 15 million live viewers. Thank you very much. Kapsat kay yan. Ito na tutuloy iti dati programa tayo. Iti oras tayo kat alas 10:11. Alright, alas 10:11 niya. Iti Rabi Philippine Standard Time. And birok tayo pa iti kanta kapsat. Ready man, papagayam ko idan, no kumano mabalin by Mr. Sino kalito magkanta rito ay Hardy Kaligtan. Hindi manggiro din kan, papagayam ko idan. Kumano mabalingay itaulit at kasin laitik kay ibaga sanlayat ko kansika warak kays nabilang ko sikanan iitaw ko no kumano mabalin ay itaulit at kasin kung manong mabalinay maninilata kasin laitik kay ipaila sa gili ko kansika nagan mo sandin inapat ulay no man bulingan kung manong mabalinay maninilata kasi adik kamo'y saksabuan, adik kamo'y ang amagan, magpuspusipos na lunang kamandagan. At no kung mano mabalin, ay itaulit kasi manong mabalinay itaulit kasi laitik kay ibaga laitik kay ipaila warak kays nalinang ko sikanan iitaw ko no kung manong mabalinay itaulit kasi Shabaudi, maulisan di babawi, maitagasin ang kankanan, kamanjagam yakaman ulan, lukong manong mabalik, lukong manong mabalik, lukong manong mabalik, itaulit kasi adik amoy saksapuan, adik amoy ang amagan, magpuspusipos na langgam kamandagan.
Kung man mabalik ay di ka ulit kasi kung man mabalik kung man mabalik kung man mabalik ay di ka ulit kasi Katala, panteusi para sa ron naman lang dito may sa kanta ni Zero de Toy, alright, the Mr. Hardy Kaliktan. And of course, dini ko sa lang, kaya nadya ka mo ag sarang absad Bernadette Abela, alright? Thank you very much. And of course, John Guinit, Igorot Come to Sounds. Hello. Alright, thank you very much. Great, yes, parang buya. Ito programa tayo dito, YouTube channel tayo. Na Prime nasabsabunan na Permi kunak na Prime Permi kayam di ay kaya next program thank you very much John Quinit Igorot County Sounds kababol to kami iti watch hour para iti YouTube tayo iso nga dito tayo pa nga live iti awong di Cordillera and salamat iti suporta insan John Quinit can make shout out kanya aming 15 million live viewers. Can ito wala tutuloy ito rin programa to yon tema ni Ipaso ipatukar at tara ito may sakang tamat lang ni Mr. Hardy Kaliktan. Right, hara ito San Juan School. San Juan School ba? Lalay dagsik kapsat kalian sa balimutan di imbaga. Alright, lalay dagsik Nung nagsiwakas sampungan ko sa nagtulog na bagay amok si ang amaga manliw-liw sa mainiwan malabi ang isama sanayad mong mainiwan bagay amok si ipagbaga manpuspusi pusa maililiwan lady kainilan sanlayad mo ay kantahan sa sa silang mo sikasan talaw ko kailan lady ay kantahan si apay lang ang garagwanin musik ang nagdang nailagsik ang Lumang nagsiwakas sampungan mo sa nagdunang bagay amok si sapsap mo manliw-liw sa
iniiwan. Lady, ay inilang sa layag mo ay kantanang sa tinsang silang mo si asang tanaw ko kahit man. Lady, ay kantanang si apay lang tunggan at wanit musik adat tamat. Laylay deksikan Lady ay hilang sa layag ka ay kantanang sa isang silaw mo si asang tanaw ko kahit man. Si apay lang ang karabane musik alat ka. Laylay deksikan musik alat ka. Laylay deksikan. Dadang order kanta na praman itilala dutsik kan si Scarly han mo subli ay salpakta charge mo. Charge mo ta pumudo ta kat pumutok. Alright. Terus bali na wan garo dahil sulang na ada sutak. And of course, alright. Thank you very much kaya amin na 14 million live viewers. Ano santan tunrigat? Kapsat kalian, hindi man dinggan. Sabay natin amin, hindi man Bawat
Lumoy at mamaya, may pipil at tumagang inaga, masapa at nalipat sibiga, kaiyak pa'y lumida. Malusong at sikat pipinok ka, ilala mo yung mamasto na, kanya ay kahit anusan, kasi ang mga anusimakan. Isunadik kayo ang nami, iskalan mo ang nagipapati, kasi yung tumapadasan, pagamigat ang mga naman. Welcome to Creator Camp Live. Let's do it. Ito na. So good. Good luck, have fun. This webinar series gives us the lowdown on how to make an impact with our web presence. Pasensya kayo dito pasensya kayo dito ads na dito yung nakanta. Anyway, thank you very much. 80 oras tayong katalas diya sa 19 terabi. And of course, make me shout out kanya amin na 14 million live viewers. Dahil maya tisala, ada social distancing na sir. Hey, Owen Kapsat, Bernadette Aguila. Kaya sa pangisis mayat no al subli ngay ngam na stock. Alright. Kaya tumayong amin nga makabaal, Bernadette ipang dum ka. Haros ko ilan, mango. In pangdu sir DJ. Lalit sumaranong kantaot lang, mabalin sang itayaw. Kitang tayo man, mabalin, niya tibit na rito. Sa kulay isa, iilap din kakatwa pagkaaming inumatras. Pagkaan ang palbuyas idalpat nagbasang imas, asita ko hindi kayang karkay karuya patakas. Tumatong kabit besang pas, magtilong ng kapal buyas. Imbatu asing tertegak, sing kalsada ay pagdanang nilaksan ipesang pas dan dani kami betah iilak sing itnaga daudi
magpara-para. Di na magpuno-punos, panaiutlot paw dinlogan ba? Ananain magay, lusutan na uskul, dating loyo. Inyong muslim sa'yong mi, sa pauginan, ano sarni. Enggana ay umat sa palinsan buwa, tumiisa. Tuy ay inibig yomi, tuy ay lungso kami. Waga kami sa pernalo, gagawin mga kapo. Asihan kanan man yun, mantahus tapo bagyo. Isang buting karga, ako barang umabot si presyo. Tuy ay inang anus ni, nalapos ay dugaan ni. Ulay manyango-yango kami, tuwan sige-sige. Inmakeng kanin bagyo, trading post didiriso. Inamak pinupigay, presyo, isukalo, pinipulyo. Inkargat ay patatas, ultimo ay nagasgas. Hinagas ko ay ingin tulak, dahilan wandan mo magbas. Iila ko ay si Manyo, manluluwa, luan manyo, yung inkarga na ay karot, hindi mo pagdanya ito. Wadaan iinman, entak ko mga sidik. Dai-dagi inbon ko na itinalukatan inhal sima. Dai-dabaw ng tiyamba, sintisyo ay langina. Inbagkakaman, isa kapakong-pakong man kapada. Ugali na umaminsan mainawan, sinandahanan. Si Diyos di pangkamanan at ibaw pulos kumaypaitan. Si Diyos di pangkamanan at ibaw pulos kumaypaitan. Dadangod kanta na ko iti besang bas. Ay di chimpo iti napnap niya na nagtos iti house si market nagrikos-rikos da piman. Bagiti kapsat nga farmers jay besang bas, Cervantes, and then La Union. Ang gana isang adamanan iti Bagyo iti natangda nga hindi sumangpot dakat aya. Na siyang banda pimanti nalakakan nagas-gas jay mula na natangdan. Anyway, thank you very much. Iti oras ng alas 10:26 iti Rabi, Philippine Standard Time. Hindi ako tutuloy iti programa tiyo.
awang di Cordillera. Kaya hindi pa mata denggan niya di may sa kanta. Alright. May auni-aunitan na iskipan tao. Need a professional logo for your brand? I'd use the new Wix Logo Maker to create one for my startup. I'll show you how. First, go to Wix Logo Maker. To start. Alright, nagigurti may isang kanta niya. Ifugaw song na ito yung hansapat nga mamatan na pabilihin kaniya currently. Anya nga banda ay anya nga munisipyo ti anyo kamsat.
Currently, kini Barlin, napanakano jay balayda, banda ijay kunana mat, ay kasaya. Alright. Ulit oras tayo kada alas 10:31 kan may shout out kinyo aming 11 million live viewers nga dapat lang ita. Ito ang tutuloy ito na ito programa tayo. Awon ni Cordillera dapat lang iti 28 minutos kasakbayan iti alas 11 iti rabi. And hello po. Alright. Thank you very much, Goro Moma. Thank you very much and making me shout out to you, Goro Moma. Kaya na lamot Ifugaos is alright. Lamot kaya masungad lang niya. Di lamot niya. Tama ba? Asidog lang dyan Solano. Alright. Itetentanggo pa, tetetun nakatola, anal po dawin boble, itetun Lumlika taong bunta, tetetu nakableya, anal po ni dawing boble, dumlika, ino. Akut ka tamangan ta, tetetun na agangana, anal po ni dawing boble, munakut ka, ino. Iyabok mo tamalok ka, tetetun makahuy-huyo pa, anal po ni dawing boble, iyabok mo, ino. Itetem tahunggo pa, tetetun nakatola, anal po ni dawing boble, itetem, ino. Bueno, natin ang kanta ng mga ititam siguro na ito niya. Kiyangan ba? Sao pati kiyangan diya kapsat. Bueno, basta ifugaw kami na ifugaw sa na namin kami nito niya. Iti ifugaw nagkatanag
Nagsisinabali mo lang ti saudan niya. Tapos lang nga dito yung benget mo lang dati kang karay, kalanguya, kan ibaloy, kan karaw. Alright. Kan siguro siya dati kiangan. Anya ti tuwali. No tuwali. Tuwali ba? Tama ba? Alright. Hindi ko natutuloy dito yung programa tayo. And of course, hintay lang dyan kitang kano dito niya kapsa ito yung kasusurak na baka mangi lapag iti agdan iti balay na. Ay make me shout out kinyayo make me shout out kinya amin 12 million live viewers. Thank you very much. Alright. Kaligyahan pa nga nagtamsak dita, agtamsak kayon, patamsak naman. Tamsak lang pag may time. Ako at bibigyan natin ng jacket. Itong kapatid, na huminga ng jacket para hindi siya lamigin. Kaya one kiyangan nata. Patamsak naman. Tamsak. Nag-feedback. Kaya ni Yankee hihi ata ti Yankee nga kanta Israel. Kaya nga dyan Yankee. Kaya of course palamang mat kaya pa si Israel osto matajayin baga kanta nagagat da agtalon. Una dagta agtalon niya. Kaya iabok mo kano ta maturog ka ta nabanog kanaga po adayo nga lugar ay kasjay. Ino, anya ti ino. Kuna naman ti, kunak no Ilocano ka, Madam Karin. And of course, one kiangan ata, DJ tuwali nga sao, da kami kat ayangan. Ay, kasday. Tuwali gam day. One kiangan ata. Yes, alright. Thank you very much. Ni adinongay napananadya agbibirok ti kwa. Alright, kita kapatid Goro mo pwede kang maglalabag ng link mo dyan at makipagdikitan sa mga hindi pa nakadikit sa iyo. Alright, yan na po. At salamat sa 13 million live viewers na nandyan pa rin. Ang oras po natin ay alas 10:39 ng gabi. Yan Omari Atui. And right. Nung sinaka mo, umea ni Kristo, kahiya mo'y Diyos ko. Kaya di mo kapailan, paukat mo anuan. Adi ko abalinan, utong manyawan. Ang iyong ginaam mo, ilang pinapagano, nuwaday ligat mo, yamahapong ipagro mo. Lumay ipagada, makong anong mawada, manuwin mo ba uwi, nuwangwin mo ba ka? Uray numai, pilit ang umutang, pikundi babaknan, ang mapursintuan, ang tamo maubanan, ya di mapayadan,
Kung amoy maligatan, gawat anin pabortan. Abay sa tanan, nung sinatamo, umiyak ni Kristo, nahiya mo'y Diyos ko. Kaya di mo kapailan, maukat mo ang luwang. Adi mo abalinan ko dong ang miyawa. Pinapagano ang sinansalo, maig mo'y limuan, imbabalim anong ada, ay nang tawag mo, Satanas ang lahat ko. Ibang nagtaw ni Kristo, iya'y sigurado. Abay sa tanan, nung sinatamo, umiyak ni Kristo, tahiya mo'y Diyos ko. Kaya di maanusan, ligat ang lumanin ang ngalan, ay pinghot mo gahinaan, kung tamaruihan. Abay sa tanas, umbol heta mo, umiyak ni Kristo, nahiya mo'y Diyos ko. Kaya di mo kapailan, mahukat mo ang luwang. Kaya di abalinan o dong ang mihawan. Kaya di abalinan ko dong manihawa. Kaya di abalinan ko dong manihawa. Ala, ito pa pag-imanan ni Tayo nga napintas na kanta, may isang ifugaw Christian song, kaya naman dito niya. At Christian song ba dahil? Tama ba? And may shout out niyo amin na 11 million live viewers. And watching you guys, have a good evening, adding DJR and all kaawang. God bless. God bless you more, Madam Miranda Bagheri or Madam Mirna. Thank you very much. Iti parang bubuya, iti dati programa tayo awang di Cordillera. Dito pala ang YouTube channel tayo hapsat. Kaya Israel, tuwali manan, dayta, hihi, tuwali. Anya ba ti banda iti maging sa odi tuwali? Iti kiyangan, hase ba? And of course, gat kastamat lang, spill na, Mayat kumano with sound nga spill yo. Han kumat ma-spill ito'y. Copy lang mat. Copy, kasi siguro, alright. And of course, sino pa rin ito'y. Pinhod mo, ta copy. Israel, ay. Pinhod mo, ta copy. Sama. Wala no Yankee nga sao kat pohdom ay pohdom man kope ay pohdom man kope Israel all right. Yes, DJ Guap sa kiyangan katuwali sa Uda. Okay. Apay manong klase nga sao iti ifugaw hapsat currently atuwali anya pay. Yan, may shout out niya aming 13 million live viewers. Salamat. Kastoy pa nag-spell na, parang spell yung ano, C-O, fe, ha. Hala, dati ang mga Israel, C-O, fe,
So yeah. And of course, para Guzman, Tikanta, any song by Joel Timbawin, salamat. Alright, thank you very much, Fatima Journey. Okay, copy. Tahanap tayo ng awitin ni Mr. Joel Tingbawan. Dahil din, Sir Joel Tingbawan. May shout out kayo aming 12 million live viewers. Kaya tayo biro kapain niya, kapsat, kakilian. Joel Tingbawan song. Right man kapsat Adia Kabaalan by Mr. Joel Tingbawan. Lumas, lumas, lumas,
Bueno, halaga ito kanta na puluan ni Tia namasag ang siraban yun. Adiyak kabalan gayam. Adiyak kabalan by Mr. Joy Tingbawan. And thank you very much. The aming 14 million live viewers. Ito natin programa kayo. Israel, angoy mo na. Ganyan talaga. Kope. As in, kope. Kasi, sa balat. Kope. Nga ko na ni DG. Alright. Can pinhod sa pinpinhod sa Madam Karin kan pinpinhod kunana ay kasjoin pinpinhod and of course may shout out to you Tisay. Right, nasaan na yun? nawala. Bakit nawala? Nandito kanina pero nawala. Alright, thank you very much and thank you sir DJ Al. Salamat matkapsat Fatima Journey and Babylin kit amom good pinpinhod. Kan siyempre Madam Babylin kano si Pansa. Hi DJ Mabalin pa request sa Jibyag Marabi. Thanks Makabul. Kan basic na kita anya ngay mati sa uyo pinpinhod. And of course apay anya sa sir Israel kunakman no Yankee kamot lang Kan of course yangan ta tagalamot tuwali kat sa otikyangan kan lagawi di DJ anya Yan, dia DJ, dia amo asipulo, ano ba dati asipulo ifugaw ta, hindi ada ka jarpin, hindi ka ta musling texter ko taga asipulo. Nag-aduda niya, hindi anti-texter niya ka dyan, katapos banda tinok, no tinok, medyo kabisado ko niya, si Duglam dito magpulag. Ano ti kabagyak magjetinok dahito kalango hapsat jay. Kaya na ugasak ti sa umi. No, ugasak. Jepin Binhod Madam Babylin. Right. Kaya of course ni Tisay nandito pala niya Bilanggoy. Thumbs up host. Thank you very much sa thumbs up Tisay Balanggoy. And of course salamat sa pagdaan sa ating LS ngayong gabi. Good evening to Freya Gil. Salamat and mega shout out to you. And nauwasak nga nganimat nga nauwasak Madam Bernadette nga ton tikyangan DGT asipulo ifugaw ay kasjay so gayam niya mas lang na nga to so ijay iti mas lang mapenetrate iti signal iti RPN edi. Alright. And of course, make a shout out to you, Kinyayo Amin, 17 million live viewers. Make a shout out ka rito yung kaon unag da, daning absat na Freya Gale. Can of course, ni Tisaya Bilangoy. Yes, yung hindi pa nakadikit kina Tisay Bilangoy at Freya Gay. Yes, Freya Gale. Pasensya na po at bulo lang magtagalog mga kaibigan. Makipagdikitan lang sa kanila mga kaibigan. Alright. Tisay YT. Alright. Natong tikyangan kanugam dyan asipulo. Anyway, thank you very much. At least amo. At hindi ko ituloy niya ba ito ka natin masang kanta, istorya ni Alo Kaniling. Alright. Ano amuyo ni Alo Kaniling kada ito istorya na. Si Alo ay tagabayo, si siya'y kudo-kudo, kanana ay makilago, tan bagay bigla
si Kayana si Alo Kinmaret Kabuntuka Inwesan Nilidang at sa Bama Inmaos at Subuka Inyana Bauko Inyana Abatan Dekajan Tenapay Tinamtama Apakah sana Panginoon Inwisan Analagyan Sinakiyana Ito'y kapatang sangkabuyan Hintuloy nakasinay ng katletan Ibigan na ay sami ay bunga Lumang ay magdang Ubos ay siya Hintuloy nakasinay ng dagdagan Ibigan na sa nasimpay kadaratan Wadabo sana sa'y ginawang Kananay mayagnas Riyak pansada Wadabo sa malasan ay silid Ina ay kanual tagudin Piling dahil makiasawa Isang balik bayan ay kamama Siling imanag kemuliaan Adina amusan tinurungan Wadabo sana sa'y ginawang Kananay mayagnas Riyapan anudan Si Alo inila na sandalasan Bagangkan ang anggisi asasagang Si Alo inbagana sa layela Amis na kaiman at nang kagasadang Palabas di adong ay bawal Sa anak na ako ko nasikan Nailada sa pangapay di ginawang Lumait ay lang ilang nangada Sa dili ay bangag Iginawang Cervantes kinupuso ni naitapyan Mansil mo san lagang nayano Yan san lagang nayli At siya san kanuli Mansil mo san lagang nayano Yan
Sanayang at siya sa haluli. Alright, yan po ang awiting pinamatang aluling, ang istorya ng lugar na Alo-Aluling, Loling. Yan po daw si Alo at si Ling, isang binata at isang dalaga, no? And of course, salamat sa panonood mga kaibigan, sa 18 million live viewers. Thank you very much. Basta pogi baloy garod. Anya day. Ani ibalon ginaay sa bablin ginaog. And karaniha baka no iba kami day tagat kumugtarda. Yani Bernadette Abla kana to ikas laki ni Sir DJ Madam Bablin. Hihi. Yan well Madam. Kana Israel MT1 and of course Philippines in Cyprus vlog. Puntahan lang ang kanyang binabang link mga kaibigan. Ayan po ang hagdan ng kanyang bahay. Makipagkibigan sa kanya, mga kaibigan, mga kawaiti ko. And of course, Tisay Bilangoy. Israel MT1 done po. Alright. Thank you very much, Tisay Bilangoy. Pwede ka rin magbaba ng link mo para mapuntahan ka ni sino to. Yes, Israel M21. And Bernadette says, niya mining ata. Naugusa ka, meaning na mining. Meaning na gaya niya, meaning na rita naugusa. Kaya nakita mi Sir, DJ Casta Itsurati Ibaloy, kabaliktaran kami kan Sir DJ. Alright. Ilaklako datan sa sis Karen Lee. Kaya Madam Karen, naugusa ka, pinpinhuda. Ako na. Layo. Ay kasi gaya. Alright. Salamat sa inyo lahat. Thank you very much. Sa 34 thumbs up. Yan na po. Thank you very much sa 34 thumbs up. At salamat mga kaibigan. Salamat sa inyo lahat na 18 million live viewers na nandyan pa rin. Yung hindi pa nakadikit sa akin, dikitan niyo ako at babalikan ko kayo after ang LS natin. And pasensya na po yung mga iba, talagang watchers lang ang nandito. Walang bihira lang ang YouTubers, yes, or aspiring YouTubers. Anyway, magpagdikitan lang dyan, yung hindi pa nakapagdikitan dyan. Ano ba to? Balik-balik, paulit-ulit magdikitan. Iisa lang naman ang gusto sabihin, talaga hindi ako marunong magtagalog. Anyway, tayo po ay magpa-play ulit ng isang awitin. Muna ang isang awitin mula kay Sir Pio Velasco, Baguio Girl. Hindi ko alam to kung ano tong Baguio Girl. Basta po Baguio Girl daw. Ito na po at nagbabasa lang. Masyado malakas atang audio niya. Puntahan lang ang binaba ni Tisay Bilangoy ang hagdan ng kanyang bahay, mga kaibigan, magpagkibigan sa kanya. Hi. Simula ng strawberry, mga labi mo. Ang ganda mo'y Virgin Mary sa grotto. Kulay Pink Sisters, mga bisky mo. Alamais View Park, ang beauty mo. Oh, Baguio Girl,
very cool ang dating mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Oh, Baguio girl, very cool ang dating mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Rosas ng Burnham Park, sinibango mo. Dating ng Captain Hay, gaya ng apil mo. Saya ng Session Road, sitamis ng iyong ngiti. Alawot carving, ang kasiksihan mo. Oh, Baguio girl, very cool ang dating mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Oh, Baguio girl, very cool ang dating mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Sa cathedral, ikaw ay nagsimba. Hanggang Wright Park, sinundan kita. Tumiti ka sa akin, ako'y natulala. Oh, Baguio girl, ako'y type mo rin pala. Siyempre, Baguio boy. Yeah! Oh, Baguio girl, very cool ang dating mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Oh, Baguio girl, very cool ang dating mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Nagpintas kan aling, ang ganda-ganda mo. Nagtangor ti kanta na puluhan iti Baguio girl, nagpintas ka na ding ang ganda-ganda mo. Di kanta. Right. And anya giro ti panagsauyo niya iti nagpintas ka na ding asay ang ganda-ganda mo. Yan. Right. Trinidad K4, adayo ba Benguet? Benguet na yon, Trinidad. Yan po ang ano yon, capital, no? Municipal capital iti Benguet. Iti La Trinidad. Siskarin, ti meaning natin na usak, I love you. Alright, na usak. Thank you very much sa 16 million live viewers na nandiyan pa rin. Salamat sa panonood. And of course, ito na po ang Igorota by Dapiani. Kantan di sin ama gayam hang Igorota. Kantan di sin ama kanana. Pagpagandil sa'y ama, masay na naman, umuwi ka man eskwela. Kasi ang dibisyo, adawi ang dipartada, musay ama tunsawa, day talnais nanrik na. Kagangay di balasan, undas at sagigian. Ipakat mo anak ko, mangiteng si eskwela. Magampoy panbabaw yan, umali si Luma. Salamat ay ama, nawadwad ay bagbagan. Ikar kararag yuta say agap mailawlawan. Narigat mat kay man, mu adi
Yan si Auni at sakten at laang di kakaasi. Gusto nga kutawasan at adu ay anusyo. Tuyo'y pansigdak kasay adak mapasubo. Kasay magay pansakitan kumating. Bakat min inam ay mananap si kasapulam. Isunga anusan mi ay manpasuklay simbak nang. Kamuay bingay ni adikod way pan-eskwilam. Kamu mabang pumadang pagmadanagan. Sumay man eskwiladam kumangkay palaka. Umakapurpus ka sa itawid mo's manamnama. O Diyos ay namarswa, umagang ka Pagkagay iyaman ko, handa kayo ay parintis ko. Kaya yun sakten siya di inspirasyon ko. Adak kay man amo, ay mang subad sinuligat yun. Si Diyos makaamo, mang bendisyon handa kayo. Adak kay man amo, lusino di pantong halang. Was Diyos ay tumadang, magamot di pantanagam. Si siya'y makaamo, magitwat si pansilang. Pag-ibig ay man ang mulo, sino di masakbayan. Si Diyos di bumadang, madamot di pantanagan. Si siya'y makaamo, magitwat si pansiran. Bueno, Dr. te kanta na pulwani ti kantan di Saint Ama. Right, hindi pagimanan detang kantan niya ni Samit Lahat Kinidapyani. Thank you very much. Ito din nga pintas na kanta. Yan, may shout out kinyo amin yung 14 million na viewers nga ada pa lang ito eh. Yan, ni Bernard Abila, sis Karin, meaning tinawag sa I love you. Alright, Miss Tisay, Balangoy, kung ano ito ay pinasar konje balay mo na Jimas, diay in napasangong na sila. Alright, pakibalikan na lang si Philippines and Cyprus flag. Yes, Miss Tisay Balangoy. And grabe, overtime DJ. Basit lang dito eh. And of course, thank you very much, May Andrada. And of course, May Andrada, 1 kano, inga 12. So, oh my kan. Kaya, 1 kano, ma'am, May Andrada, inga na tang-tang-tang. Inga na 12 lang, kapsat. Kaya, of course, Kari na papananta. Kaya, hanap puyat patayan na yan, hindi hanap buhay. Hindi naman. Kaya, of course, Kaya, Bernadette Ingana bigat. Right. Salamat sa inyo lahat. Pero payagi pa ito kariti kan kanta. Kapsat. And to biro kan tayo lang di ay kanta nga nakita tatay. Ada di man babagyan po na.
Ganti lang dito yung ads na niya. Ang dati mo lang bayadan. Alright, tayo ka nan. Bayaw. Nagtingod ka na palwan itimuntan niyo sa kininaw kita. Kaya kapsat kailan salamat ni amin 15 million live viewers. Salamat ti pa nakipinpinuya at yukanyak. Wan ka na Mami Andrada ingga na tang niya. Right. Kaya ni Ibal Song Man DJ pampakalma.
ka ng Israel, Bablin, Edgar, guys, panagtuturog ba na timal na kayo mat? Hihi. I'm back again, sis. Alright, sabi naman ni Bablin, ginaob, kasawa ni Edgar Calyastatan niya. Alright. And they were tutuloy niya, patakot pa iti may sa kanta, right, birok tayo. Birok tayo lang, birok tayo lang. Birok tayo lang ako. Guray lang. Sadyay ko mala, right, sadyay ko mala, hindi sanjay, no. Nga Madina. Kitaan tayo niya, kitaan tayo no ada. Di awan. Awan na po. Ang kumabirok niya ay kaantay Wilson. Mabirok na day. Ito na lang, program ko ito. Di sinong batang goyayat ko tagsak dyan layagaw ko tapay ng tinarihan Jessica tango siya ang kanyang to'y digatan pa siya sa hindi dabas malay sa itawan Juan mo'y mugang po siya sa manapot ka maninarabit ita syawat mo sumsika tagarantahan mantakerang tan manenusah ang kentigan bulan tawa sampai kuman tak sisong sikatan
Hindi kang sungit Kenarihan ang siwa Nung may pangkat manguso ng sikat Ay sikaman siya na Sikam bunga, sikam ursya Sikam bunga pinapiniya Xiao at punguso na po Maya tulay sitawad mo Chiminjen dagan mo Tan chiminjen dagan mo Waran nalay pumataas kang mo Mantak kerang Tan manelusan Pangkeng bigan Bulan tawan Sampai kumahan Ay sisong sikatan Andit kang sungit Kenarian ang siwa Mantak kerang Kan manelusan Pangkeng bigan Bulan tawan Sampai kumahan Ay sison sikatan Handip kang sungit Kenarian ang siwa Handip kang sungit Kenarian ang siwa Alright. Narito ko kanta na Pluwana iti Manta Karaka by Jason Balagti. Salamat kinyo amin nga da pala nita. Makikitinuga ko niya. Kinyo amin nga 15 million live viewers. Kaya na tiksa sa lagak dya pinasihi. Kaya alamat kayam native nga ipasangom. Name imas nga tatitahat tiksas. Kaya of course, di Bralit abila ko rin. Dahil tama na makapamis. Makapaawid. Alright. Tam Inbo ka vlog. Hello po, Tamsak Dan po. Alright. So, salamat sa patamsak. At salamat sa pagbisita sa ating Alice ngayong gabi. Anyway, thank you very much. Bigyan din kita ng jacket mo. And kung gusto mo, mabawa ka ng link mo. Alright. Sakaling may, punta sa bahay mo. Oh my God, ito, ayan ko. Kung Israel, M21. Mga toy ayan ko, Madam Bablin. Kaya cross country kan, Madam Bablin. Alright, Bablin, pumasyar, barang ag-party.
Okay, nagpartitiyan native ba? Ano manok? Ano pulang manok? Kaya ano ang bakasyon tayo amin nga OFW tadaropan tayo Jeff Barney DJ. Ang kami to pa nag-request pabigay may kaniyam niya tigjay. Yan Karina of course. Ha. Han kami nag-request may kanta yun lang dito Cordillera Timay Katukar. Yan, Tamin Book Vlog, puntahan lang ang kanyang binabang link mga kaibigan, makipag-ibigan kay Tamin Book Vlog. And currently, while mabalin, adamat jay location map, next try, to next year, gayam, tayo agawid, apan tayo aligibar, barang agpatuma, agpatuma nga, ayan agpatuma. Yan po. Puntahan lang mga kaibigan, mga kawaiti ko, si Tam Invoke Vlog. Makipagkaibigan sa kanya, mga kaibigan, ay mga kawaiti ko. Alain, kayo mga kanudi kita, mga kapsat. Tapos nga ba ay. And of course, guys, dikit po tayo. Babalik ako, 100% legit. Alright, yan po si Tam Invoke Vlog. Salamat, Tam Invoke Vlog. Tama ba? Tam Invoke Vlog. Alright. Ang oras po natin ay alas 11:33 na ng gabi, Philippine Standard Time mga kaibigan. At salamat sa 15 million live viewers na nandito pa rin. At tayo pa ay mag-play pa ng isang waiting. Thank you host, alright, you're welcome. Yan, done with full package and glow. Parang talagang didikit. Alright. Package and glow. Para talagang didikit. Sabi naman. And Michelle Montesa. Alright. Thank you very much, Michelle Montesa. And welcome. Salamat sa pagbisita sa ating LS ngayong gabi. Bigyan din kita ng jacket, mga kaibigan. Thumbs up lang po sa iyo host. Thank you very much sa patangsak. Pwede ka rin magbaba ng link mo kung gusto mo. Yes, kapatid Michelle Montesa. Makipag-digital lang sa mga kawaitay natin dito. Alright, yan po si Tam Invoke Vlog. Nandyan si, sino pa? Alright, hintayin kayo. Kayo po yung manta, yung kayo di kitang kapsat kailan dito eh. Alright. Dito na po ang susunod na awitin, mga kaibigan, mga kawaiti ko. Kanina ang kuwida. Ayat mula iyay. Ayat mula iyay. Guray. Ito man, di kurso na ipatukar. Ay. Alright. Kuwan pala yun. Hindi pwede yun, ano? Kasi copyright tayo. Magka-copyright tayo doon. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun, mga kaibigan. And of course, saan pa ang ay sana kud. No sino ay kanta. Ay igurot ay kansyon kanana sa aming club by ay ibang bansa ka, kantas ng kaigurutan, sayat panlaylay na, umipasiyat beda, way mayak ay ibag pagkana, mudeng at magiwliwa ka, mabang aranlit na, bawat angkas ng nama. May aliiban sa ganyo din may kansyon ko, di kumpasyon tayaw yun.
Isagsagat yun, yung ilag ko ma-exercise, inawak yun. May mayat ay kankantaan, duwan kang ganasan, iburot ay kansyon. Arit na'y prutas ay nayaon na samit ay pupok muna. Ay ibang bansagan, kantas ng kaigurutan, sayot panlaylaydan, umipasiyat edan. May mayat ay ipagpagana, udengem at maliliwata, mabangbang aranlik na, mawag antas namnaman. May adi-ibang sa kanyo din ay kansyon ko, ikupas yung tayaw yun. Isagsagat yun, duwan yung ilag ko ma-exercise, inawak yun. May mayat ay kankantaon, duwan ganganasan, igurot ay kansyon. Arik na'y prutas ay nayaon na samit ay pupok muna. May adi-ibang sa ganyo din ay kansyon ko, ikupas yung tayaw yun. Isagsagat yun, duwan yung ilag ko ma-exercise, inawak yun. Right, ayan po ang awiting pinamagataan to, Igorot ay kansyon, Igorot, ano ba? Ano ba sa Tagalog, mga kaibigan? Hindi ko alam. Anyway, salamat sa inyo lahat. At tayo po ay magpapatuloy sa ating LS ngayong gabi. Ang oras po natin ay alas 11:39 Philippine Standard Time, mga kaibigan. And yes, babali mawatang tamanan. Right, Mi Andrada, bahay nyo. Sabi naman niya, Tama Inbox Vlog. And mawatan dyan, Kumbuna. Ano di Kumbuna? And Mrs. Karen Lee, and of course, Dan, Madam Michelle, sabi naman ni Israel M21, and of course, Bernadette, and of course, right. Yan po. Magdikitan lang kayo dyan, mga guys. Yung hindi pa nakapagdikitan dyan. Inka mga dikitan kapsat, yes, Karen Lake, Bablin, dikitan yung mga dagito niya. Nagito yung friends tayo niya kung umayda. Kan ingkompas ko garo da kano ta gan saan nga yuki anya ok monen. Di ok monen. Bali man na ta ok monen. Anyway, salamat. At di para ay mag-play ng mga awitin. Ito po ang isang awitin mula kay ating skip muna, no? Waitress. Alright, ayan po ang awiting pinamagatang Waitress, mga kaibigan. At salamat. Idiretso na pintas na kanta nga hindi na ngagan. Yan, sige, ang didikit kayo, so mingit kami, sige lang, kayo mampimandikitan niya, isuda. Muling ginahob, nagkarinig, and of course, Michelle Dan, completely, sabi naman ni May Andrada, and of course, damata, apan ko kitan jay, tilapiano bigat, alright.
And Michelle Monteza Dan po, fall package. Sabi naman ni Tom Inbook. Ano to, Tom Inbook? Tambok ba? Paalam mo. Anyway, thank you very much, Tom Inbook vlog. And Bernadette, sabi naman, ang didinigat kayo, viewers, lang. Right. And of course, this is Michelle Dan, sabi na Babylin, Ginaob. And Tavin Pok, yan po, puntahan lang ang kanyang binabang link, mga kaibigan. Puntahan ang hagdanan ng kanyang bahay. Ang oras po natin ay alas 11:46 ng gabi. At tayo po ay magpapaalam sa oras na alas 12. Alright, may 14 minutes pa bago tayo magpaalam. And Philippines and Cyprus vlog, Israel M21, ayan mo, nasa papailaan ti oras, bawal ti maturog, Alright. Ay, di man pasunod na ti may sapay nga kanta, dahil niya, kanta niya ko mo, so siya kung may makikanta na ito, yung magkaslang kakantatawa. Wala sana ay naiyaw-awan, magay amo si panturungan, adawi di uyak dinadaan, inom undang aksin ay ginawa, enggay ay uyak nga bakasan. Yan magapulos di maidawan, uray na kay sinagagawawan, kaasiyakot papus di suan, sinmang atak na nakundo, bareng waday abatok si gwapo, waday nang diwit sin edad ko, na kaibaw ay mankukubo, nadas ko pay ay pinmay ko, sin ay lindi ilo ko, waday kinmejat ay ando-ando, balubaw ay kamkaman pao, into pay nga tadi ako, ay gusto nga tadin inin ako, way sa indawat hindi ako, maibatog ay kaparparis ko. Et iya adin pinipili, dua anak man wingi-wingi, bareng wadagi maitiki, si uray ko man nabubuldi, iyak pinmayapay-yapay, sin ay siruk pa'y dirangkay, waday masagan ay nakay, wapumet naman dilay, inmaya linika-lika, tuwa natin madet-padet, urayan na sumiya-siya, man inapak silay-layde, nay ay tiyak na bakas, na magapulos di manipas na kaya'y kanak unsay layde, ay kambaw ini ete-ete, into pay nga tadi ako,
nga kading ininako. Way sain dawat hindi ako. Maibatog ay kaparparis ko. Enggay ay iyak na arthritis. Pasasakyan ko isang rangkis. Yan magaman di mangisakit. Si uray ko man napapangkis. Iyak at nadismaya. At tinadas ko'y ng kanta. Bukhausen bagyo ay kananda. Iliw-liwag na paay-ayrik na. Sumalabi no bumalaan. Kanandaan mistisaan. Numno umabatasan mapataan. Makawanan pirmi din agyada. Siya sandang ilay ko ay kumanta. Tawaday pansisiyan ka. Tauray lunabakusan ka. Yawada di pansansaliw ka. Into kay nga tadi ako. Ay gusto nga tading inin ako. Way sain dawat hindi ako. Maibatog ay kaparparis ko. Into kay nga tadi ako. Ay gusto nga tading inin ako. Way sain dawat hindi ako. Maibatog ay kaparparis ko. Ayan po ang balasang ay nabakasan kanana kang kaisong by Mila Timonte. E hindi pag-imanan ng direktang napintas nga kanta kapsat kayan kaya na adalang tinapatbati nga 7 minutos kasampayan iti alas 12 iti midnight. Kaya of course nakaurnong kami nakaunay. Alright. Kaya Michelle Andala balay mo po. Alright, ongoing pa lang paripirjay balay mi. Pasensya na po Michelle Montisa at mga watchers lang ang mga iba dito, no? Anyway, yes, di bali at didikitan na kayo nila, no? Ay, kaya makanodikitan niya, kapsat na Michelle Montisa. And salamat sa inyo lahat. Tayo po ay magpapaalam na sa oras ng alas 12. And salamat sa 15 million live viewers at nandito pa rin kayo hanggang ngayon. Nag-upisa 8, 9, 10, 11, 12. 4 hours na tayo, no? Salamat sa inyo lahat. Ito na po ang lasong natin ngayong gabi. Alright, saan na? Ay isang isang Ilocano love song para sa ating lahat. Sika lang, tinakay-ayatan. Atong natawang pinaglabas, masikatin na kinay-ayat. Sika lang ipagtuyusan ay tuwirik na. Itong dalanda
mata. When putlo masikalang, tinulak ay ayat. Ilaksik ti adong asulisog, napudnutin ka daytoy puso. Uray iti labus ti adong napanlugot. Among masiksigalang, tinulak ay ayat. Tiyong lagi jay atang rawan, among masikalaan. Tunggal rabi ikar kararagod yapu ijay ngato, ngasikawan sa balik ikagasat ko. Sikamot lang tinampon no kadagiti tagtagailip ko. Wan putlo awan sa balik, nalimot pa'y di. Atong matawag tinaglabas, masikating na pinay-ayat. Sila lang ipagtuyusan ay pwirig na. Itinumalaw sikat, isapsapulan ko'y mata. When putlo masikalang, tinulak ay ayat. When putlo masikalang, tinulak ay ayat. Alright, yan po ang awiting pinamagatang sikalaang tinak ay ayatan na may Madam Annie Galiega. At sabay kumata na kata nyo, pagkayang kita. At yan na po ang last song natin ngayong gabi. Alright. And salamat sa inyo lahat na nandyan pa rin sa 14 million live viewers. Nga nakipupuyat kanyak hanggang natatang alas 12. Alright, panagtuturong manan, tamasa patay manan nga muksot, no agsapa! Alas 4 niya. Alas 4 tayo nga maririing. And of course, 4:30 tayo mat nga na stasyon. Kaya jay charger na, may kondisyon, isaksak yun di charger yung damdama. Mayat mat jay di kuryente. Madali matapos. Alright. So, wari, jay power bank natada extra na isalpak na maturog kitin Israel. Hala good night, Kapsat. 7 May, pailang 70 Rabi, Israel. Alright, thank you very much. Oras po natin alas 12 ang punto na ng midnight. At salamat. At tayo na po ay nagpapaalam sa ating programa na Agon T. Cordillera. Salamat sa mga pumunta, sa mga
Yes. Sa mga kawaiti ko. And Joy Mabiasan, good night to all. Alright, thank you very much. Nandiyan ka pala, Joy Mabiasan. Thank you very much sa pag-standby sa ating LS. Alright. Ito na po ay nagpapaalam sa pangalan ng Integrated Producers in Atis Group Organization. Ken iti awang di Cordillera Fans Club Nationwide kat po makadaman na di programa tayo, awang di Cordillera. Yan, Thank you. Yes, thank you very much. Can you amin nga 15 million live viewers? Talaga raw dahil pinanakatayon, maturog tayo, kapsat kalian, tap na adaman, ti pamiksa tayo ng bigat. Alright, good night and God bless to all of us. Si Shoes no like Marsh Jow. Dati pa lang pagayin mo, DJ Al, Alegri Panios, Bonsal, nga pumakpakada. Bye-bye! StreamYard and broadcast.